Hey guys! Welcome back to our channel. So our videos for today is about how to use smartphone as webcam. Kasi nga, di ba, usong-uso ngayon ng online class, online jobs, streaming, iba-iba pa na ginagamitan natin ng webcam. So kung mapapansin natin, meron minsan malabo yung itsura natin, o sa mga gumagamit dyan na nag-online na hindi gusto yung itsura na lumalabas sa webcam. So ituturo ko sa inyo ngayon, i-share ko sa inyo kung ano ba yung ginagamit kong webcam. So ang gamit kong webcam is yung smartphone ko lang, kasi mas malinaw siya para sa mga normal na webcam na 720 lang yung pixel niya. Pero kung meron kang pambili ng mga 1080p X2, yung mga 2000 megapixel, much better. Pero kung wala ka pang budget para doon at gusto mo mapalinaw itsura mo sa webcam, sa streaming, o sa online job or online class na ginagawa mo, sana makatulong tong video na to para sa iyo. So ayan, bago tayo mag-start, syempre dapat download muna natin sa cellphone natin yung download natin sa cellphone natin yung Droid Cam. So ayan, papakita ko sa inyo sa screen yung ito yung so ayan, connect lang natin yung cellphone ko sa PC para makita natin yung yun. So ayan yung smartphone ko. Punta tayo sa Play Store. Ayan, type lang natin dito Droid Cam. Lalabas naman siya, Droid Cam. So yan. So dahil nakalagay sa akin uninstall, open, kasi nga na-install ko na siya. Pero kung sa inyo hindi nyo pa siya na-install, lalabas dyan install. So i-click nyo lang siya, i-install lang naman, saglit lang naman siya i-install. Okay, so yun, ayan na siya. Bali, pag na-install nyo siya, lalabas na siya dito sa may smartphone nyo. Okay, so ayan. Pagka meron na tayo na ito sa cellphone, ang gagawin naman natin ngayon, i-install naman natin siya sa PC. So, punta tayong Google. Okay. Tapos, type lang natin Droid Cam. Okay, so, eto siya. Ayan. Droid Cam download. Click lang natin Droid Cam download. So, ayan. Lalabas siya, pre-download. Click. Ayan, Droid Cam for PC. O, click lang natin download. Ayan. So, yun. Okay, saglit lang siya ma-download. Seconds lang. Okay, tapos click lang natin open. Okay, tapos yes. Ayan, so, dahil naka-install na ulit sa akin yung ano ko na lang. Okay, so, eto na siya. Ito na yung Droid Cam ko. Ayan. So, ang paggamit naman niya guys, click lang natin yung Droid Cam. Ay, yeah. So, patayin ko muna yung camera ko kasi naka-droid ako. Okay, click lang natin itong Droid Cam. Tapos, click natin yung Droid Cam din natin dito sa cellphone, sa smartphone. Okay, yan. So, ito yung ano niya. Ito yung magkukonect sa kanila, Wi-Fi IP. Yan. 192.168.1.7. So, kopyahin lang natin dito sa may device. 192.168.1.7. So, yan. Yung Droid Cam port, ito 4747. So, nag-automatic naman siya. So, uncheck ko lang video kasi meron naman akong ginagamit na mic. So, kung wala kayong mga mic na gamit, pwede nyo siyang i-click para magkaroon na rin kayo ng mic. Tapos, start lang. Pagka-start nyo, ayan. So, eto na siya. Okay, yan. Nakikita natin na gumagana siya. So, ito yung PC. Okay, yun. Ayan. Ayan siya. Okay. So, yun. Madali siya gamitin, guys. Kung gusto natin meron din itong mga effects. Click mo lang yung white balance. And pwede automatic para kung ano yung
mas nababagay o liwanag, ito na yung automatic na magana. Pero kung gusto mo ng, ayan, merong daylight. Daylight. Tara, may liwanag ako dito Kukunin na ba ako? Joke lang. Ayan, so ayan. Pwede rin to. Ayan. And meron siya mga iba't ibang ano yung gusto mo o ano yung bagay dun sa may kulay sa may kwarto mo. Kung medyo madilim o maliwanag, adjust mo lang siya dyan. And so, okay. Ayan na siya. So, ayan guys. So, ayan. Ganun lang siya kadali gamitin. Ganun lang siya kadali. Nawa ay, yan, nakatulong sa inyo sa mga gustong, yan, kung sa mga gusto na mapalinaw yung itsura niya sa camera. Ayan na siya guys. Madali lang siyang gamitin at kung nag-enjoy ka sa video na to, please like and share para malaman din ng iba. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe and the bell button for more videos pa po na ilalabas na. So ayan guys, salamat. Thanks for watching.